Hello kayo. Andito po kami ngayon dito sa May El Saler Beach. Dito sa part ng Valencia, guys. Hanga may gusto ko. Hanga naka-unti wifi na dito. Ay, hindi ito. Han. Yung hanga naka-data. Han. Pine tree ang mga to. Pare-parehas tayo. Ang sipat yan dito eh. Apa yun? Ngayon nagigilid yung mga bay at gamit. Kailangan talaga nagbalon. Diba? Ako nagma-playa. Diba dito? Mabaling kami nga ag-swimming ko. Oh, mabaling. Katim lang sa panting. Uy, naka-i-upload ko dati nga datikan. Pakinggan dati atin ko na i-upload ko dati. Ayan, dito po kami guys. Dito sa may mga talagang bundok dito eh. Bundok guys. Na may bye-bye. El Saler. Pusol? Apa ko ng mga El Saler na dito? El Saler Pusol? Denda, kuada, di pa papanami. Ngaro denda. Denda Maricel. El Saler Pusol. Pusol 1? Uy, hanga nakandit. Uy, wild berries, Lina. Madi. Baka mapisti tayo dito eh. Oh, makaisbuak sa amin din. Awan tito. Misbuak handa kami ito video ate. Hindi ka na nga umisbuak. Hoy, ito na. Dito ka na eh. Kakaninti ko dito eh. Oo, kakaninti iskira. Ayan guys. Ito po ang makikita ninyo is lahat iskiran. Mamaya papunta po tayo doon sa, diba sa playa yan? Oh, makikita ninyo yung playa mamaya yung beach. Yan. Pantayin po namin si Ate Edita yung umihi daw. Dalian mo ate! Tumakikan samit! Wow, ang ganda ng tanawin. Ayan, bumaba kami po dito sa Pusulwan El Saler. Ha? Mainit to. O, picturean na kami kani ate.
adi nga na-abandon, El Salir, no? Nalugi. Uray inabandon na, baybayad damit lang tirenta. Manipod idi ka? Ayan, dito po is highway, guys. Highway. Highway. Yes, yes, yes. Cross, cross, cross. Ayan, papunta na kami sa so, yung dadaanan namin. Daming bahay sa paligid. Ayan, guys. Asan na nga ba yung hotel na inabandon? Ayan, yung hotel na yan, guys. Inabandon kasi, nabangkrap. Ayan. Marami kami sa kabihasnan. Pag naan tayo, guys. Ayan po, guys. Dito po kami malapit na sa Mount Bliss. Ayan, maglalakad pa kami. Ilang minutos? Ayan, nakalimbis, oh. Dajay? Dito, Jay may maysa? Dada na nga ito, natayag. Ito po yung bahay nila. Diyan nagtatrabaho yung pag-uwi. Ayan na. Pagkakay yung mga pantay TBS. Wow, ito. Yan, yan, yan. Ag-short ka gamin ate ah. El Salir po nakit. Ayan po guys, tingnan ninyo. Ayan po guys. So, dito muna guys. At papakita ko ulit yung bye-bye. Dito sa likuran ko.